Hello guys, good morning. So nga rin nidira sa Eden's Nature Park. Okay, so muna siya first time na nakakita. Okay, so panatanaw mi sa palibot and walking. So mga around 9 o'clock in the morning na siya something. Okay, then na siya nagtakaw ko medyo lapok. Dito ko sa sagbutan, no? May sagbutan natin sa mga stock ilid sa mga grapo. Kaya nakashoes ko nga white and para di mo hapok. So nagbaklay ni and then saka ko hagdanan. And pag-abot sa babaw, so mga siyang kita ang view. So may mga pine trees, then may cabin dira sa akong likod. May nag-rent din ha, siguro mga overnight sila dira nag-stay. Pero kami wala may nag-avail of overnight stay. Nagdala-dala na mga packbag ang mga gamit, may mga sulod na mga packbag, ibit-bit siya na mo, gidala din ha. So kabungtod na siya guys, kanang Eden's Nature Park. Now, then wala kayo na sigla kang adlaw, so medyo kadulong. So kapadulong may dira, kadulong ang langit. Wala pa siya gaulan, pero murag kaulan nun din. So kabaklay ni. So nagbaklay ni, then China din akong shade na namin ba umrag story pero ay forest kami hindi na may kita din okay, so kita man sa kong likod umrag sa Alice in Wonderland ang grass nag-trim, then pwede ka magdagandagan na tuloy ka mo siya puzzle so nice na siya wala na ka lagi madlok malapukan ang shield na okay. So napadayon na nagbaklay, naabot niya ng pasakan ni kapulot. Then naay mga nagkuan po guys kanang grupo sila no ng seminar sila sila dira sa function hall kanang maagian. So again, nagdala sa mga bags, sa mga packbags, sa mga gamit. Ano ko, bugat ba? So na-function hall, kita mata mga sakyanan. Iyanan na dira sa mga sa bagian namin. Service. Sakyanan sa dira sa sulod at hall. Pinapadayon ni baklay tuyok na dito. So dili simentado ang dalan. So but sige na lang may mga bato-bato dili ako siya mapok ang mga hugpong dili mga sapatos chinelas nagali ang sapatos dira ako sa po yun ang chinelas ang binaklay so patuyok na siya basta tumoy ngayon na lang nagbaklay kasaka siya so halhalon yun hangak mas bugat pa yun pinagdala ng bag sila nilipit ka naman kita mo ng dalan tapos tumoy amo ng lakuan no? So saka tungas panaog so muna siya roller coaster na naog saka ang dalan ng gagian then sa unahan na ay swimming pool pero wala namin isulod kay na nangaligo. Okay, so niagi rami
sa kanang may swimming pool dapit. So makita na nato ini kaagi mabidyohan na kung asa ang dapit ang katong na swimming pool. Okay, so nagpadayon mig baklay. So mamagin na kay lagi wa may nag-avail atong naisakyanan nga service nga pwede na mo masakyan tuyok miya sa dapita dira no. So baklay lang mi kay nindot pa magbaklay guys, dala exercise and para makuan dyan na mo ba mabidyuhan na mo lanta na mo tarong ang mga lugar kung asa mi pwede mo adto no, mag sightseeing mag viewing. So dool na ta sa entrance sa may swimming pool pero di nami mosulod dahil ami sa gawas mo agi nami pero ipakita gihapon nako kung asa dapit siya agion, asa dapit ang may swimming pool. So mao na siya. So dira kanang na gate. Okay, dira to sa right side. Okay, dira mo to swimming pool kato din ang mga nipa. Pwede ka dira maliko, magstay overnight na gusto mo magpagabi pero kami wala, nag-agi rami, nagbaklay rami kay daghan pa man tumig adtuan dira nga dapit no, di pa na mao. So sa kami din well nagsaka-saka patungas mi na ami nakita nga fern dili para sa tuwa diri nga fern gagmay taga-tuhod dira kay giant dako kay tanan murag saging, murag trees no, bunuan sa saging din murag siya trees din dako kay giant jud siya. As in giant fern. So ipakita na nako dira sa video tanawa ha. Kana. Di ba fern man na?